GMA po. Sir, pa-shoutout naman po, pa-shoutout. Madam, dito ko. Sabi nyo sa trip natin. Tangina. Nakabawas din. Ano nabawas? Kinaan ko, 2 araw. Sabi pa more. Kala ko magpapaliwan ko kayo dito. Hindi, lilipat na kami na resort. Ha? Ano? Kasama ko si Boss Amo eh. Boss Amo Arya. So, kung sa'yo natin. So, parang makita mo na ba sa Borawan yung hinihintay mo? Kaya nga, baka mamaya pa dyan, hintay ko sa labas. Iya! Baka Anong naman, pangalan yan? Sabi niya. Jaina. Tawagin, batiin mo naman, mamaya. Uy, kung nakikita mo to, baka naman, no? Makubuhay na ba tayo? Sobra-sobra pa yun. May binabati si Steven. Sino nga yan? Pangalan? Jaina, baka naman, no? Kailan naman ba yung Robert yung binabati si Steven? Balita ko, taga-BPI yun eh. Bago, balita ko, bago mag-proba yan eh. Ano tropa namin yun, tropa lang talaga. Taon na lang. Taon na lang. Pero mamaya, ano ko naman nag-say. Goodbye na, Borawan. Goodbye, Borawan.